Pero pisi kayo ang kanili mga kanila ngani dalan nakita lang yung unod kita ng unod lang sabaw kita na o ko rin panty kita ko no yung sabaw may nun unod dire ako na dahil panis ni Kadyan na sir maglamaw lamaw magandang sabaw may mo ba ng tubig ang sabaw nila ang paano na yan ang unod yung kanon no maglamaw may ang sabaw among hilamos ang ano among kanon ang sabaw among hilamos lamos na mo kay may mong tubig may tubig mo aron nga amo ni hilamos niya amo hilimogmog ang uban may lungag ilungan ang tubig ay mo gurunin yung tubig init oh Diyos mapiskan ta ha yung sabaw soda yung yuta yung yuta linaw yuta wala sa buko ha wala sa buko pena yuta man siya mga giyak daray naman ko ano ng kaning unod kaning kanon na siya ang unod hinog kayo ni kuha ang dadaay tara unsa man na mo iso din ha kanin hilamos bangan ti gabi ay bakit ko syara ay ini umur may mo ning lamaw ako ang sabi lamaw ng umur bangan ti ka ay mahurot ilaw ko hapit ang human hapit na mahuman ng yet hapit human nga o na may mga o naman ni napay sa basud pa ni basta may mga lubing buko daray sabaw may inuda lamian naman ko kaon kalaway naman ko wala kang kita naman ka sige na daray ilagnawan ko nila kita may cameraman makiat gila kay maka mana may makiat hire may cameraman among cellphone na morning gisay morning kadi mao mo kamera daray ara makiat amo na ni kikaon ara nakarami ni Kadyan tama ka uy pasuway